Dito, check natin. So, 100 kilonewton per meter. Tas weird. Tapos, subjected to the load shown, determine the equation of elastic curve. So, ang hinahanap is yx. Ito yung given. So, ano bang ano? So, reaction forces muna. So, drawing muna natin ulit yung beam. Pag drawing natin yung beam, pwede nating hatiin to eh. Pwedeng may hiwalay tayong force sa triangle, tas may hiwalay na concentrated force dito. So, tawagin nating F1 yung isa. Tas yung isa tawagin nating F2. F2. Ay. Yan. F2. F2. Tapos, merong reaction forces RA. At reaction forces RB. Tapos, ano pa ba? Ayan muna. So, sa ganyan, solve natin muna F1. So, F1, wait lang. Label na lang din natin na ito ay 3 meters. Ito ay 5 meters. So, F1 is equal to 1/2 base na 3 meters. Height na 100 kilonewton. Oops, 100 kilonewton per meter. So, 150 kilonewton. 300/2. So, F2 naman is equal to 100 kilonewton per meter times 5 meters na 500 kilonewton. Therefore, if mag-moment tayo sa B, so, moment tayo sa B, kunyari, ano yan, summation. Sige na nga. So, summation of moment sa B is equal to 0. 0 is equal to, so, negative F1. Ang ano niyan, ito ay 1 meter. So, 6. 6 plus, tama, plus RA times 5 minus F2 times 2.5. So, RA is equal to F1. So, positive. So, rekta ko na para ano. Bale, F1 ay 150 times 6 plus F2 ay 500 times 2.5 all over 5. So, all over 5, RA is equal to 150 times 6 plus 500 times 2.5 over 5, 430. So, RA is 430 kilonewton. So, kaya nung sa kabila, ay sa ibang sample, pwedeng wag muna siguro, nasan yung mouse ko? Wag muna natin sigurong kunin yung RB kasi baka tingin ko di ulit magagamit eh. Gaya lang din nung ano dati. So, ngayon, ang next step is kukunin natin yung formula ng mx. So, mx na. Find mx. Bale, find mx. Para makuha yung mx, i-redraw natin to. Tapos, paano natin siya i-redraw? Bale, drawing tayo ng beam. Tapos, titingnan natin. Delete ko to. Copy ko lang to
Since putol to, di ba kailangan natin ng shape na dire-diretso? So, halimbawa nag-start dito, is dapat dire-diretso siya hanggang dulo. So, ang gagawin is i-extend to. Ito, parang itong triangle na to is i-extend mo hanggang ganyan. So, dun ka gagawa ng bago na, sige, lagay natin. Extend natin siya hanggang, ayan, ganyan. Ibig sabihin, magkakaroon ka dito ng bagong ganyan, magdadagdag ka, tapos kung nagdagdag ka ngayon dyan, kailangan magdagdag ka rin ng ganyang same amount sa baba. Ibig sabihin ibig sabihin, drawing ko na ulit dito para ano, bale itong taas magiging triangle na ganyan, bale ganyan, ayan. Tapos itong baba ay may smaller triangle na ito lang mismo, na ito lang. So yung baba ay sabihin natin sa 3, so sabihin natin ganyang triangle lang yun. Ito lang yung dinagdag, kung ano lang yung dinagdag natin na triangle. Ayan. Ayan. So, ito lang din yan. Dapat equivalent siya. Lolo ko. Equivalent siya nito. Lolo ko ulit. Nani? Equivalent siya niyan. Yan lang. Yan lang ang equivalent dapat sa kanya. So, ayun. Ngayon, may drawing na tayo. Kailangan muna nating mahanap kung ano yung final height. So, para makuha yung final height, anong gagawin natin? If yan ay, pwede tayong wait lang. Sige, saglit. So, RA, may RA dyan. Wala naman ang iba. Ito ay 3. Ito ay 5. So, para mahanap yung original height nitong triangle, I mean yung bagong height, so, similarity triangles ulit. Yung una, yung itong original, which is ito lang, yan lang, ayan lang, ay meron tayong base na 3, ay height na 100. Kung similarity triangle natin siya na ang ganito, ang base niya ngayon ay 8. Ano ang height niya? So, 100 over 3 is equal to h over 8. So, therefore h is equal to 8 over 3 times 100, bale 800 over 3. Pwede na yan para malinis ba yun pag 800 over 3? Hindi. Sige, pwede na yan. 800 over 3. So, ibig sabihin, ito ay 800 over 3 ang bagong height. Tapos, itong nasa baba, ang bagong height niya ay ang magiging bagong height niya ay 800 over 3 minus 100. So, imi-measure lang natin ito lang. Yan lang yung height nitong isa. So, ang height ng isa ay, tawagin natin H3, H2. H2 na lang. Sige, H2 is equal to 800 over 3 minus 100 ba? Minus 100. Minus 100. So, 800 over 3 minus 100 ay ilan? Minus 100. Hindi rin malinis. So, 500 over 3. 500 over 3. So, 500 over 3 lang. Ito. 500 over 3 yan. 500 over 3.
Okay na-visualize na, delete ko na to para malinis. Ayan. Ngayon, moment na, pwede nang mag-moment. So, moment na tayo. Gawa na tayo ng moment na formula is equal to, kailangan ulit natin ng table. Table ay, yan. So, ito. So, una natin ay itong triangle na malaki since from the left tayo. Alam mo, ako trip ko from the left. So, ang moment niya ay m over 6. Gaya natin siyang violet siya doon. M over 6 x minus a raised to 3. Sunod, negative. Negative pala. Negative kasi pababa. Negative. Negative m over 6 x minus a. Sunod, merong point force na RA which is ang formula ay ito. Taas siya. So, plus P x minus a raised to 1. Tapos, sunod ay itong itong nasa baba. So, ito ay pataas. So, positive. Tapos, slope din. So, plus m over 6 x minus a raised to 3. So, isa-isahin na natin siya. So, sa una, ang m nitong una ay rise over run. Bale, rise ay 800 over 3. Run ay 8. So, 800 over 3 all over 8. Lilinisin ko na ba agad? 100 over... Sige, maya na lang. X... Negative yan. Negative x minus a. Ano ang a? A ay 0. Kasi dito ka nag-start. X0 raised to 3. Plus, ang p ay... P. Ano ang p? Ito. RA. RA pala dapat. So, RA mo ay 430. 430 k minus anong a? A mo ay 3. A mo ay 3. X minus 3 raised to 1. Plus m over 6. Ang m mo dito ay rise over run. So, wag na negative kaya. Hindi naman siguro. Absolute naman siguro. So, m mo dito ay rise na 500 over 3 over 5. So, 500 over 3 over 5. Tapos, x, ang a mo ay 3 din. Raised to 3. Bale, m lang pala to, bale may over 6 pa. Magulo na. Dapat inayos na. So, sige, ayusin ko na. M is equal to 800 divided by 3 divided by 8 divided by 6. So, negative 50 over 9 x minus 0 3 plus 430 x minus 3 raised to 1 plus, ito ay over 6 din. Bale, 5. Ganun din. Kasi, same slope dapat yan eh. So, 500 over 3 over 5 over 6. Oo, 50 over 9 din. Kasi, kung tutusin, same ang slope nito at nito. Kasi, kumbaga, ito lang siya. Itong part lang na yan. Ito pala. Ayan lang. Ito lang.
Same slope dapat. So, 50 over 9, x minus 3 raised to 3. So, mukhang hindi naman kailangan slope lang. Hindi magne-negative. Check ko rin ulit. Pero mukhang positive slope lang naman lagi. Kahit pababa. Okay. Sunod. Bale, kung yan na yun, pwedeng linisin na m is equal to negative 50 over 9 x raised to ano na lang to, x cube plus 430 x minus 3 plus 50 over 9 x minus 3 raised to 3. So, pwede na natin kunin mag-derive. So, theta is equal to 1 over ei integral ng mx dx. Therefore, theta ei is equal to integral ng negative 50 over 9 x cubed plus 430 x minus 3 plus 50 over 9 x minus 3 cube dx. Bale, theta ei is equal to negative 50 over 9 x raised to 4 over 4 plus 430 x minus 3 raised to 1 plus 1 ay 2 over 2 plus 50 over 9 x minus 3 raised to 4 over 4 plus c1. So, theta ei is equal to 50 over 4, 12. Sige, ayusin ko na lang. 50 over 9 times 1 over 4. 25 over 18. Ang pangit naman yata. Pero sige. 25, negative 25 over 18. X raised to 4 plus 430 divided by 2 ay 215. X minus 3 raised to 2 plus ito ay ganun din. 25 over 18 x minus 3 raised to 4 plus c1. So, meron na tayong equation 1. Therefore, y is equal to 1 over ei. Integral niyan 25 over 18 negative x raised to 4 plus 215 dx. Therefore, ganun ulit, ei is equal to ano na ulit? Mag-integrate na. So, integration yan ay negative 25 over 18 x raised to 5 over 5 plus 215 x minus 3 raised to 3 over 3 tapos plus ganun ulit 25 over 18 x minus 3 raised to 5 over 5 plus c1x plus c2. Bale, ei is equal to, kakancel yan, 5 over 18 na lang.
magiging 5 over 18 negative 5 over 18 x raised to 5 plus 215 over 3, divisible ba? Hindi. 215 over 3 hindi divisible, so 215 over 3 x minus 3 raised to 3 plus 5 over 18 C1x plus C2. So, ayan na yung equation 2. Ngayon, equation 2. So, boundary conditions na. Maghanap na naman ng boundary conditions. Ang boundary condition natin ay ang ano nito, ang tawag dyan, ang elastic curve ay mukhang ganito. Pero may support kasi pero mukhang ganito. Parang ganyan. Since may support, pwede nating sabihin x is equal to 3, y is equal to 0. Tapos, x is equal to 8, y is equal to 0 din. Yan lang. So, sa support lang. Sa support lang tayo meron. Bale, copy ko lang. Control C. Bale, sa C1 muna, check natin kung ano. So, sa C1, ay, pwede ba yun? Sige, C1 muna. So, hindi. Kasi wala kang theta. Sa C, dito pala sa C2. Wala ka kasing theta. Bale, ayan, kung sa una muna x is equal to 3, y is equal to 0, bale ito ay 0 is equal to may values. Hindi natin makakancel. Bale, negative 5 over 18, 3 raised to 5, plus 215 over 3, 3 minus 3 raised to 3, plus 5 over 18, 3 minus 3 raised to 5, plus 3cx, 3c1 pala, 3c1 plus c2. Ngayon, dun sa mag-zero ba to o hindi? Dun sa 0 pa rin. Kasi hindi siya equal. So 0 at 3, eto, x is greater than or equal to a. Kaso, okay, hindi siya matic 0 kasi so kung x is equal or x is greater than or equal to a, ito susundin natin, itutuloy natin siya. So itutuloy lang natin. Kaso magzi-0 to. Magzi-0 pala to kasi 3 minus 3, 0. 0. Kaya ganun din. So 0 cube. 0, 0. So 0 is equal to ano yan? 5 over 18 times 3 raised to 5 ay 67, negative 67.5
plus 0 plus 0, 0 yan, plus 3c1 plus c2. Okay. So, 3c1 plus c2 is equal to 67.5. Gawin natin equation 3. Mukhang iaano siya sa susunod. Kasi, kapag ito naman ulit, gamitin natin sa x equal to 8, y is equal to 0. Bale, 0 ulit is equal to negative 5 over 18. X is equal to 8 to the 5th plus 15 over 3. 8 minus 3 is to 3 plus 5 over 18. 8 minus 3 raised to 5 plus C1 mo ay pwede ko na bang ayan na to 8C1 na lang muna siguro o pwede mo ipasok pero sige 8C1 na lang muna para mamaya na lang pagtapos na plus C2. So ito dun nga sa ano natin sa Macaulay pwede mo na tong i-ano as normal function. So, magkakasagot na dyan. So, 0 is equal to, yung una muna, 8. 8 raised to 5 ay weird. Dara-diretsuhin ko na lang. Dara-diretsuhin ko na lang i-calculate to. So, negative 5 over 18 is raised to 5 plus 215 over 3 times 8 minus 3, 5 raised to 3 plus 5 over 18 times 5 raised to 5 ay weird. Ito na lang muna. 4, 3, 4, 5 over 6 plus 8C1 plus C2. So, negative. So, 8C1 plus C2 is equal to negative 4, 3, 4, 5 over 6. Pwede na natin ipasok yun sa isa. So, sabi natin C2. So, equation 4. C2 ay equal sa negative 4, 3, 4, 5 over 6 minus 8C1. Tapos pasok natin dun sa equation 3. Bale, magiging 3C1 plus negative 4, 3, 4, 5 over 6 minus 8C1 is equal to 67.5. Bale, magiging negative 5C1 is equal to 67.5 plus 4, 3, 4, 5 over 6. Bale, balik ta rin. Sige. Negative 5C1 is equal to plus 67.5. 2375 over 3. So, balik ta rin lang natin. Tapos ano natin. So, C1 is equal to 2375 over 3 over negative 5. Tama. Times 1 over 5.
Bale, 158. C1 is equal to 475 over 3 negative. N na lang muna para malinis. 475 over 3. Bale, C2. Therefore, C2 is equal to ano? Saan? Ito. C2 is equal to negative 4345 over 6 minus 8 times negative 475 over 3. So, C2 is equal to highlight lang natin para ano. Bale, negative 4345 over 6 minus 8 times negative 475 over 3. 542.5 malinis. 542.5. So, ano man tanong? Y lang pala. YX lang, bale. Substitute na lang natin. Substitute na lang. Ay. Pangit. Ay. Bale. Substitute na lang yan. Kung final answer, y is equal to 1 over EI sa labas, tapos negative 5 over 18 x raised to 5 plus 215 over 3 x minus 3 raised to 3 plus 5 over 18 x minus 5 raised to 5. Ang C1 ay minus 475 over 3x. C2 ay plus 542.5. Ang units, kanina kasi, ang naka-unit sa sample problem, meters. Pero kasi, kung tiisipin, pwede mo siyang kilonewton meter cube. Kasi, kung itong EI nga, ewan kung anong tamang sagot. Pero kung kilonewton meter cube, ito kasi, itong buong to. Para at least yung x, wala ka ng problema. Input na lang ng number. Kasi kung tama yata kasi halimbawa, kung kilonewton, ito ay GPA kalimitan. 1 over GPA ang IIM to the fourth. Kunyari, ginanon naman na. Tapos, kilonewton meter cube. Bale, ito ay 1 over Newton. Sabi natin, inayos mo siya as Newton per meter squared. M raised to 4 times kilonewton M cube. Cancel na agad to, M squared na lang. Cancel na agad, M na lang matitira, cancel to. Ayun, dun ka may matitirang meters. So, kung mas maganda yata. Kasi ang mga value ng Y,
is in terms of mas maganda yata pag ganito ang final answer. Kasi sa TR, ganito ang final answer. Ayun. Ayun.